Wenno ayat kadi di ipagpagana. Siliw kadi di kaipapanan na. Wenno ayat kadi di ipagpagana. Wenno ayat iti cellphone ang nagbaetan ta. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas sa isla. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.
Kaiba si kapaburiton Dennis Mujares tan si kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya kabuasan, Pangasinan. Oras alas 6:03 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig aya kabuasan luyag na Pangasinan. Naimbang na bigat kada kayo amin apo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maabig buklas kumuha kami dito na Bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo upang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issues na dapat nating talakayin ngayong umaga. Ang inyo pong makakasama, ang inyo pong lingkod ng bayan, si Magtipangasinan Dennis Mujares. Good morning, Ayan. Pangasinan. Maabig ya kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Diyan sa may technical control, si Engineer Nexon Dakal. Araw po ngayon ng Friday. Thanks God it's Friday. Pizza Aje sa buwan ng Hulyo 2026. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga issues, mga sumbong, mga reaksyon at mga opinion, mangyari lamang po tumawag sa ating hotline. Smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook page at YouTube, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 6:05 ng umaga, may natanggap tayo na reklamo tungkol sa kanyang back pay. Isang empleyado ito actually na hindi pa niya na-claim yung kanyang benepisyo, yung back pay na tinatawag sa isang kumpanya. Itong si Mr. Jeffrey Castillo ay nag-aantay pa rin hanggang ngayon ng kanyang kasagutan mula sa kanyang pinagtrabahoan. Okay, alamin natin kay Mr. Jeffrey Castillo. Okay, nasa linya natin. Good morning, Mr. Jeffrey Castillo. Good morning, sir. Okay. Meron kang idinulog dito na reklamo kaugnay doon sa kiniklaim mo na back pay sa inyong pinagtrabahoan. Ano pong kampanya ito? Serendipity po. Oo, Serendipity, anong tawag dito? Serendipity. Oo. Isang multipurpose cooperative ba ito? Po. Isang multipurpose cooperative ba ito, itong pinagtrabahoan mo o kwan? Company mismo? Agency po. Agency ito, agency, okay. So, ilang taon po, o ilang buwan yung kiniklaim mo na back pay? Bali 10 months po ako nandun. 10 months. Okay. So, magkano po yung buwanan na sahod mo doon sa pinagtrabahuan mo? Halos pumapatak po ng 6. Oo. 6,000? Apo. Isang buwan na Sa yan? farm po yun, farm. Farm po. Isang buwan po yun. Hindi po. 15. 1530. So, every 15 is 6,000. Oo. So, ilang buwan po ang hindi mo pa nakukuha? Hindi po. Bali po, sir, ano po yun tawag nito. Ang last pay ko na lang po ang last pay ang kinukuha mo. So, ilan po yung last pay mo? At saka yung capital share po.
So, ilan lahat yun? Ilang lahat ang kiklaim mo doon? Bali, nasa 12 po eh. 12,000. Apo. Okay. Aha. May katanungan ng ating kasama dito, ano? Hello, good morning po, Sir Jeffrey. Good morning din po. Opo, may yung kumpanya ba, may kontrata kayo? Meron po eh. Nag-end of contract ka, tama? Nag-resign po ako. Okay, resign. Nag-resign. Oo. So, pagka-resign mo, ang kiniklaim mo yung iyong back pay ng 10 buwan. Tama? Kasi Yes, sir. kukwentahin Yes, po sir. nila yan eh. Apo. Opo, bakit daw bakit daw matagal yung iyong pagtanggap ng back pay? May balita ka ba? May update ka ba sa kumpanya? Hindi naman po nag-update po sa akin eh. Panay po ang chat ko eh. Text ko sa kanila eh. Wala naman pong update. So, nakabase ka dito sa ating probinsya? Andito na po ako sa Manila. Sa Manila yung... Dati ako dyan sa sa may Bani. Taga West Pangasinan pala. Yung Serendipity na kumpanya, saan po naka-base po ito? Quezon City po. Sa Manila rin. Diyan ka rin nakadestino sa Quezon City. Yes, sir. Pero yung mga unang sahod mo from the start hanggang ikaw ay mag-resign, okay naman daw. Okay naman po. Oo, bakit kaya matagal ang iyong back pay? Nasubukan mo na ba na dumulog sa Department of Labor and Employment? O Hindi DOLE? pa po eh. DOLE po. Hindi pa po. Sige, at dahil dyan magaling itong kasama natin, masasamahan at matutulungan ka nito. Sir Jeffrey, ano? Oo nga po, kaya po nga sa kanya ako lumalapit po eh. Ito, may katanungan pa rin si kasama nga Dennis. Okay. Ang katanungan ko dito, Jeffrey, siyempre, doon sa HR ng naturang agency, nag-submit ka na ba ng mga requirements doon? Apo, lahat po. Kompleto na ho yun. Kompleto. So, anong sabi ng HR ng agency? Wala naman pong sa akin, sinasabi, ina-update sa akin, kundi inaasikaso lang daw po nila. Okay. Pero kung inaasikaso naman po nila, hindi na po umabot po ng 30 days. Okay. Sobra na po. Okay. So, doon sa sahod mo, wala bang kinakaltas doon, buwan-buwan? Meron po, 250 per sahod po. Per sahod? Baka niya, SS, PhilHealth, Capital share gano'n. daw po yun. Saan napupunta yung 250? Capital share daw po ng Bounty Fresh. Capital share? Kayo yung nagbibigay ng capital share? Hindi, baka niyan, sa bandang dulo, makuha rin nila. Makukuha din po. Makukuha. Okay, sige. Oo. So, subukan natin na makipag-ugnayan doon sa agency mo, itong Serendipity, para sa ganun, malaman natin ang yung kasagutan kung ano po ang dahilan bakit naalantala itong pagbibigay ng kiniklaim mo na back pay. Oo. Yes, sir. Salamat po. Okay, sige. Thank you very much, Mr. Jeffrey Castillo. Sige po, salamat po. Okay, thank you very much. Okay. So, yun po yung isang pala siya, sa Quezon City. Quezon City, oo. Yung company Serendipity. Ayan, oo. So, yung Serendipity na yun, farm pala yan eh. Farm. Sila yung siguro. Serendipity, ito yung agency niya. Agency niya. Oo. Na siyempre, siya yung kumuha sa kanya at so, merong 500 pesos na capital share monthly. Yan, oo. Kasi 250 ang sinasabi niya eh. Okay. May ganyan pala, parang pinaka-alkansya nila yun eh. Correct, oo. Kapag sila ay nag-resign or na end of contract, so bukod dun sa may back pay na kukunin nila, meron din yung yung capital share na sinasabi niya. Okay. So, yun po subukan natin na makipag-ugnayan doon sa agency. Doon sa agency. Pero, para sa ganun. Ganitong oras, alas 6, baka walang sasagot yan. Oo. 6:13. Alas 6:13.
ng umaga. Oo, ang opisina nila alas 8. Oo. Baka Ayan, nag-hearing. Para makuha natin ng reaction din itong si Kimberly Yu. Siya po yung HR ng Serendipity Multipurpose Cooperative na nakabase po dyan sa may Quezon City. Oo. So, wala pong sumasagot. Sumamay siguro, malamang makontak natin para sa ganun ay makuha natin ng kaunting pahayag kung ano po ang dahilan. Pero pwede mo rin tawagan mamaya mga bandang alas 8, alas 9. Oo, para at least masabi na yung problema na idinadaing ni Mr. Jeffrey. Oo. Siya po ay nagtatrabaho para sa kanyang pamilya o para sa kanyang personal na pangangailangan, na sumasahod siya ng 6,000 every 15. So 12,000 monthly. Oo. Kinakaltasan ng 500. 500. Para daw sa ano yun? Capital share. Oo. Siguro doon sa capital share na yan, nandoon na yung mga yung is. Hindi, capital share lang daw yun. Capital share lang. Oo. 250. So yun ibig sabihin, yung empleyado, may share siya. May share siya doon sa Oo nga eh. kasi capital share eh. Pero ang usapan ay makukuha rin. Oo, hopefully at kung sakali man na medyo naalantala, siguro may mga ilang mga question siguro doon sa kanyang pero kanyang papilis na yung naging trabaho niya mahirap din, 'di ba? Kumbaga nakapagsilbi na siya eh. Correct. 'Di ba? Ang kailangan niya lang naman yung para sa kanya. Para sa kanya. Na dapat na ibigay. Ang pagbibigay ng back pay sa lahat ng mga kumpanya ay ano na 'yan. Talagang natural na 'yan. Correct. Oo. So, yun po actually, itong si Jeffrey Castillo, nagtrabaho din dyan sa may Bani daw, Bani. Oo. Ngayon, nasa Quezon City na yata. Lumipat siya sa Quezon City. Ayan. Oo. So, idinulog ito sa atin, yung kanyang hinaing, na hindi pa niya nakukuha yung kanyang back pay. So, yun yung tanungin natin sa agency niya mamaya, baka sakali na sila ay sasagot para sa ganun ay malaman natin ang buong katotohanan kung bakit naalantala, anong dahilan. Nantala ba? Anong dahilan? Bakit medyo matagal ang pag-release na supposed to be may bibigyan sa kanya para sa ganun ay pakinabangan na rin niya. Hindi niya naman hinihingi yan eh. Oo, pinagpaguran. Dahil sa kanya yan talaga. Oo, pinagpaguran niya. Pinagtrabahuhan yan. Ayan, pinagpawisan niya. So, dapat na maibigay. Kung good record, maganda ang kanyang records sa kampanya na kanyang pinanggalingan. So, nag-resign ayon sa kanya. Nag-resign siya. Oho. Kaya't antayin natin na makontak natin itong si Kimberly Yu. Siya daw yung HR ng Serendipity Multipurpose Cooperative yan sa Quezon City. Actually, ito yung agency na nilapitan niya para sa ganun makapagtrabaho doon sa mga company na dapat niyang pasukan. Oo. Kaya't si Mr. Jeffrey Castillo, hindi ko alam kung taga Dasulit, taga Pangasinan ito eh. Kung saan talaga siya. Oo. Kung taga saan. Ayan. Regardless naman kung taga saan siya, humingi naman ng tulong sa'yo. So, gagawin natin ang narapat upang sa ganun ay matulungan din natin at makuha niya yung kanyang kiniklaim dyan sa pinanggalingan niyang company.
Alas 6:18 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, umako tayo sa ilang pang mga issue na dapat nating talakayin ngayong umaga. Alam mo, kapaborito Errol, kung maliligo ka, ano yung mga gamit? Maliligo? Oo. Natanong ko lang. Maliligo na naman. Oo nga, ano mga gamit? Diba? Nandyan yung sabon. Ang importante, tabo. Tabo. Timba. Tabo, timba. Ang lalaki, lalo dyan baryo, sabon na ba, lais la. Pero anong gaya mong shampoo? Hindi ko nababanggitin. Kasi, siyempre, makokomersyal na dito. Bakit ba? Ano bang hugot mo ngayong umaga? Kasi, iba naman itong kakilala natin na... Kilala natin? Kawani ng gobyerno. Kawani di empleyado. Ginagamit ang opisina upang, yung makakulimbat ng pira mula sa mga iba't ibang organisasyon o kaya yung mga iba't ibang individual. Ika nga. Yung issue natin nung nakaraan, tupad yata yung... Teka. Ano? Tupad. Natupad. Hindi natupad. Yung kagustuhan nung empleyado, natupad. Hindi natupad. Natupad. Natupad ba? Oo, natupad. Natupad. Siya yung siya yung nagmando eh. Siya yung nagmando. Siya yung maniobra. Ganun ba? Yan ba yung yan ba yung maldita? Oo, yun. Oo. Okay. Yun. Alam mo ang alam mo yung issue natin nung nakaraang araw, yung tungkol dyan kay maldita na yan. Wala tayong binanggit na probinsya. Walang binanggit na bayan. Walang binanggit na lugar. Oo, pero may kilala daw sila. May kilala sila. Ganyan, oo. Siyempre, may kilala daw sila. Siyempre pag ginagawa na niya, siyempre alam nila kung ano ang itong malditang to hindi na nadala. 'Di ba na-booking na siya nung nakaraang modus niya. Doon sa mga release ng scholar, hindi ano mang tawag doon. Financial assistance. Financial assistance ng mga estudyante. Nahati yata siya na naman yung kumbaga nagmaniobra. Sa kanya dumadaan yung pangalan, yung listahan. Ngayon, bawat release, merong katag. Ayan, diba? Ang kapal na mukha, diba? Kaya nga Yung estudyante, ginagawa ang lahat. Yung magulang gumagawa ng paraan para makapag-aral, matustusan yung pang-araw-araw. Merong hindi naman ganun kalaki yung financial assistance. Pero at least meron makatangil. Makatangil. Makatulong sa mga estudyante. Ngayon, merong chopping board. Merong maldita. Chopping board. Na ang trabaho maging sastre. Ayan. Sastre. Pag sastre kasi, meron yung taga-tahi. Kaya nga, Wala mo, may taga-kali. Siyempre, hinati yung kinutiban to. May parad sa arami estudyante. Maong laba, sakay estudyante. Duara, talur, ang kaputa amin ya, kiyan. Kung sakasakali 5,000 yan ang ibigay. Kapal do. Kung kahati yung sa kanya 2,500. Kung ilang estudyante yan, kung 10 kamo di meron ng 25,000. May 25,000 siya na kateng-kateng. Aman labas so number 2 may ken. Kaya nga Aman labas so number 2 may akaawat na financial assistance dun sa aman. Diba gambaing? So, Nathan, iaarya to alam mo yan ang maldita. Ang dapat sana sa isang serbisyo publiko ay tapat sa bayan at handang tumulong alam sa mo, bayan. Na yung pinaglilingkuran niya na taong bayan, natural maglingkod ka ng tama. Kaya hindi mo pangungunahan yung desisyon ng opisyal.
Huwag mong gagamitin ng opisina para magkapira. Yung Lamagyan sa ilalim ng Republic Act 6713, yung Code of Conduct and Ethical Standards. baka hindi niya alam yan. Oo, Dapat sabihin sa kanya. Mag-seminar ka kay Mr. Muhares. Iba nga to ka. Ngayon, hindi maganda na ikaw nandyan sa may opisina ng isang magaling, mabait, at tapat sa serbisyo na elected official. Hindi siya pwede dyan eh. Kaya nga Dapat alisin nila yan dyan. Ilagay niyo siya sa MRF. Doon kahit magmaldita siya sa mga basura. Oo, talaga nga namang ma-high blood ka sa samot-saring basurang nakikita mo. Doon siya nababagay. Kahit magsisigaw siya doon. Alam mo kasi yung batas na ginawa yan upang pangalagaan ang kapakanan ng bawat empleyado o kawani ng gobyerno. Pero napakaganda yung layunin ng naturang batas na ito. Pero itong mga ilan, tulad yan, yung sinasabi mo, pinagkakapiraan ng ang gobyerno, yung financial assistance. Hindi maganda yun, hindi maganda po yan. Ngayon, yung tupad, akibabalian tulalamot. O di may kapitan at sama niya barangay, akasangi. Agtuanta. Kasi hindi niya kinordinate Yung mga pinagsabihan nito ni Maldita, ay sinabihan niya na wag na daw maingay. Wag niyong ipagsabi. Pero narinig natin Paano narinig natin? Hindi, at saka malalaman nung kapitan. Kasi kukuha sila ng certificate. At sa kapitan, sa barangay, ibabagsak yung uniforme nitong mga tupad. Ngayon ang nagkabukingan. Nabuking itong si Maldita. Nalaman ng kapitan, ano sasabihin ng kapitan? Bakit mo ako binaypas? Tingnan mo, binaypas mo yung kapitan yung kapitan ginagalang sa barangay. Binigyan ng mandato yung mga kapitan. Ikaw isang empleyado ng munisipyo. Tapos hindi mo iginalang yung kapitan. Ano ka, 'di ba? Kaya dapat dito sa naturang empleyado na ito bigyan ng leksyon. Ikaw na nga, sa MRF na nga request, ibibigyan mo pa ng leksyon. Bigyan ng leksyon. Kasi pwede na maging yung humaharap sa mga tao na nagmamaldita. Kaya nga, wala nang tiwala ang taong bayan sa kanya. Alam mo, yung tinatamaan dyan, siyempre, yung naglilingkod ng tama. Yung namumuno. Yung namumuno ng tama at magaling na lider. Kaya nga Diba, ang problema, wala bigis. Ay si Maldita. Dapat ipairal ang pagiging professional. Kung ganyan ang ginagawa ng isang empleyado, siyempre nakakasira yan. Di ba yan yung yung Maldita na namimili ng pinapapasok sa o namimili ng bisita? Kaya nga agto kursunada, agto ka dagoon, agto ka imisan. Kaya di ba siyempre irarami ulit at opisina, agdan tigawa-gawaan da, irong ira di man naka-standby, wala rin may tungtong, pero aman kasi si Maldita, si katusok yun, so pangibagaan. Sa problema, at gabay, manalagar lamay sa kayo, laglagpasan da. Kaya bigyan ng agarang leksyon itong naturang Maldita na ito, na empleyado. Kung sakaling agatan na yari. Wala tayong masamang tinapay sa mga naglilingkod dyan kung dyan, wala tayong masamang tinapay. Pero itong si nag-iisang Maldita lang naman, inarabali ito ibabagam, wag mo maibag-iisas mo pa siya. Kung mapatunayan na may mga paglabag itong empleyadong ito o kawani ng gobyerno,
wag nang hayaan na siya po ay palaging magre-rejoice. Hindi, wag nang hayaan na palagi siya nagre-rejoice. Dapat, tanggalin agad. Tutikin. Siyempre. Babagasi ka, mubibilang tay brand, libre. Hindi naman hindi naman shampoo ito eh. Ano Rejoice, siyempre. Hindi shampoo. Dapat tanggalin agad upang hindi mapektuhan ang magandang ginagawa ng isang public official o yung manamumuno sa isang bayan. Upang ang taong bayan ang talagang masaya dito. Kasi nga man may ginawa tutan ng Maldita. Diba, di apasakitan, araramay may barangay, pibabalian to. Yan ang dyan, problema. No ay so si Maldita nan-resign lata, ang batiklan barangay official di man di man nagkuhan po. Lalo. Hindi pwedeng magiging punong barangay yan. Bakit? Sigurado ba siyang mananalo siya? Dahil, pero na ang tanto. Alam nila yung kanyang pag-uugali. Nakakasira yan. Hindi, siyempre, sa ibagada, babatikta na ito, yung maniobra nun, kinlan lamang tan. Kaya, dapat na walisin, tanggalin yung mga naninira diyan sa isang opisina para sa ganun ay smooth at maganda ang pagpapatakbo ng isang opisina kung walang mga ganitong klaseng mga tao na ang iniisip ay yung kanilang kapakanan. Kaya dapat na malaman ng namumuno ng bayan. Sa aming pagbabalik. Saglit lang. May nagpaparamdam. Bakit? Multo? Multo? Buti pa yung multo. Hindi matakaw. Ano ngayon? Nagparamdam na naman. Nagparamdam? Oo, yung matakaw. Pero sa susunod na. Ayan, okay. Huwag muna ngayon. Good morning kay Ansel Maningding Sarati. Okay. Si San Ansel. Ayan, sa may Mapandan. Speaking of Mapandan, good morning kay Mayor Carl Christian Biga. Ganon din kay Sir Jeffrey at Dr. Felix Domicilio. Kay Boss Darwin, matagal lang hindi ko nakikita. Nakalive. Nakalive! Kasi nakaantabay sa kanyang may bahay at sa kanyang newborn baby. Ayan, Kay Nancy Balieska, magandang umaga. Si Jeffrey Castillo, nanonood po. Si Marilyn Mendez Flores ng Alaminos City, magandang umaga po sa inyo. Maribik Rivera Balason, magandang umaga. Sa aming pagbabalik, talakayan natin ang ibang mga issue makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran impormasyon. Sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow!
Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palita na! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
WJT 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:38 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mark Terolengco, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Friday, it's sa buwan ng Hulyo 2026. Bilis ng araw, no? Nangangalahati na naman ng buwan ng Hulyo. Maliwalas ang kalangitan, kapaborito Errol. Hindi. Medyo ano. Nagmanang naman. Kanina nun biyahe ka. Medyo madilim-dilim pa eh. Nung ako ay naglalakbay eh. Dahil kagabi talagang bungos yung malakas ng ulan eh. Masarap ang tulog. Pero kailangan gumising, umangon at magtrabaho. Ayan. Kaya kayo may mga ano may mga bayan na nag-announce ng walang pasok. Walang pasok. Kasi discretion yan ng local government unit yung mag-announce ng na walang pasok dahil sa sama ng panahon, 'di ba? Kaya't pero yung yung sinasabi ng isang local chief executive, discretion na yan ng paaralan. Kaya sa announcement wala rin siya. Kaya nga eh. Eto sa Region 1. Siyempre nandyan yung unang-unang nag-announce. Basista. Bayambang, wala rin pasok. Suspendido ang pasok sa Binmalay. Ayan. Bugalyon. Kalasyaw. Lingayen, Malasiki, Mangaldan, mga Tarem, Mapandan. Rosales. Ayan. San Carlos, Santa Barbara, Santo Tomas, Orbis, Tondo. Yung the rest, hanggang ngayon wala pang announcement. Baka meron na, hindi pa natin nakikita. Dahil ito, paunang listahan ito. Ito yung nag-announce na kagabi. Yan. So, walang pasok sa mga ilang LGU sa Pangasinan dahil itong sama ng panahon dulot nitong si Bagyong Inday. Although na sana ay wag nang dadaan dito si Inday, kailangan pa natin bantayan mabuti itong weather forecast ng Pag-asa upang sa ganoon ay makapag-prepara tayo. Kaya ginagawa nila yung suspension of classes, siyempre para sa ganoon ay maprotektahan natin itong mga bata sa masamang panahon. Kaya dito sa Dagupan, anong sabi ng ni Mayor Belen Fernandez, discretion na yan ng mga paaralan. Ang mga guro at saka mga abetmong paaralan nag-aantay din sila ng announcement mula sa local government unit dahil sila yung unang-unang magbibigay ng abiso. Para sa suspension ng mga klase sa pribado at saka sa pampubliko.
Yung kahapon, may pinost siya, yung verified Mayor Belen T. Fernandez na Facebook. Okay. Verified kasi may check na Correct. May blue. Sa kanyang caption, may pasok o wala. DepEd has the answer. Read it kanto. So, inggang ganto kini. Si Katoy Mayor, inggang ganto kini basaan. Yung gabay ng DepEd sa class suspension. Hanap yo. Sige. Basayo ko no. Read it kanto. Read here. Kaya nga yun ang kwan dyan May pasok o wala, DepEd has the answer, read here. So yun yung words na ginamit nitong si Mayor Belen Fernandez. Si Mayor Belen, igang ganto kini basaan. Agtulay ibaga no walay loobo ang gapo o i-justify ito, hindi muna tayo magsususpend dahil wala naman pa sa manang paliwat sa tay may pasok o wala? Question mark. DepEd has the answer. Period. Read here. Basa yo kuno. Basa. So, sila ang mga tao kasi nag-aantay ng announcement. Correct. Hindi yung babasahin nila tapos magdesisyon sila mag-isa. Dito DepEd baka man alagar man i-announcement na mayor. Di ba? Di ba may yung pagsuspindi ng klase siyempre nasa kanya tayo may guidelines. May guidelines din sa DepEd. Pwede rin silang mag-announce o pwede rin mag-cancela sa kanilang mga nasasakupang eskwelahan. Pero nasa kamay yan ng pero duman-duman sa mayor si Katoy mangibaga. Correct. Di ba? Merong ano yan ngayon, pag sakasakali, huwag sana, biglaan na bumagsak at dumating yung si Typhoon Inday. Ganyan ang pinost ni Mayor Belen Fernandez. Sino ngayon ang sisisihin dyan? Eskwelahan o LGU? Di ba? So yun ang kwan dyan San Carlos City, Calabian. Calabian, 10 hours ago by order of the city mayor, ayan. By order of the city mayor, San Carlos City suspension. And the recommendant of the city disaster risk reduction and management office, face-to-face classes in both public and private schools from preschool to senior high school are hereby suspended July 10. Di ba? Yung mga announcement. Kasi yung si Typhoon Inday sa San Carlos San Carlos City by order of the city mayor. So maghanap pa tayo ng iba sa naman sa maliit na bayan. Si Orbistondo. Orbistondo. As per executive order number 28 series of 2026 assigned by Mayor Modesto M. Operaña. Walang pasok. So yun yung Biyernes, July 10. So hanap pa tayo. Ang dapat ginawa ni Mayor Belen sana ipinost niyo diyan na yung suspension of classes. Jad Kalasyaw sa may Facebook page na Mayor Patrick Agustin Karamat, verified mo suspendido ang klase July 10 sa lahat ng antas ng pribado at pampublikong paaralan sa ating bayan. Ito ay may dahilan. Ito ay dahil sa kasalukuyang nakataas ang yellow rainfall warning sa ating lalawigan at inaasahan ang tuloy-tuloy na bugso ng ulan na pwedeng magdulot ng mahirap na biyahe at zero visibility. Yan. Tumutok daw sa official na updates ng MDRRMO. Good morning, manayat kinan Sir Ed Villacorta. So yan, mga announcement yan ng mga mayor. Alam mo kasi ang Dagupan City, pagpalagay natin na walang ulan dito o mahinang ulan dito, pero doon sa ibang lugar doon yung paano yung biglang malakas? Yung bugso. Ngayon, ang kwandiyan nga, pag malakas ang ulan doon sa taas, mag-release ang dyan. Din sa may Bayambang, sa may Facebook page din ni ang nakalagay Mayor Nina Jose Quiambao. Suspension of classes din.
public and private. So, sa kanila mga Facebook page, verified page, ina-announce nila doon. Pero itong sa Dagupan, si Mayor Belen T. Fernandez, Mayor Belen T. Fernandez verified Facebook page na may 338,000 followers. Ang nakalagay ay yun nga yung binanggit ko kanina. May pasok o wala? Question mark. DepEd has the answer. So, impasa ng Mayor Belen Fernandez sa DepEd. O kaya nga nagtatanong ngayon, hindi tulad ng ibang mayor na sila mismo ang nagsuspinde ng klase. so nagtatanong ngayon, itong mga estudyante, mga... Huwag na kayo magtanong. Ang sabi nga ni Mayor, read here, basahin nyo daw yung DepEd order. Dapat sana itong si Mayor Belen Fernandez, may sariling desisyon kung ano po yung dapat na gawin. Hindi yung ipapasa mo sa DepEd at babasahin pa nila yung nakalagay dyan. Ano ba ang nakalagay sa guidelines? Ito, basahin natin may oras pa naman. Naglabas ng Department of Education o DepEd ng updated guidelines ukol sa pagsuspinde ng klase at trabaho sa mga paaralan sa ilalim ng DepEd Order number 14 Series of 2026. DepEd Order ito para naman sa ibang sitwasyon, maaaring magdeklara ng suspensyon ang local chief executive kwanto mo ng DepEd. So, paano to yung mampapasitan lara? Kasamang bula sa ibang sitwasyon, maaaring magdeklara ng suspensyon ang local chief executive. Sa ikuanan Mayor Belen Fernandez at post to ballot, DepEd has the answer. Sa ikuanan DepEd order ballot, maaaring magdeklara ng suspension ang local chief executive. So, ayan. Parang volleyball, ano? Parang volleyball. Kung may volleyball, binasigan mo at yun, agda na ibatan. Okay lang. Ayan ang kwan dyan. Okay. Good morning kay Clifford Abilia. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Magandang umaga. Alam niyo po, ito si Kapitan Saldi Bauson, workaholic barangay captain ito. Siya po ay marami ng mga accomplishment project dyan sa may Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ilan lang yung yung mga barangay na may mga bagong yung bagong barangay hall tulad yan sa Barangay Macabito. Diba? Naabutan ni Kapitan Bauson yung napakalit na barangay hall noon. Noong siya naupo, naipatayo yung bagong barangay hall sa tulong po naman ng isang party list. So ibig sabihin, talagang nagtatrabaho itong si Kapitan Saldi Bauson. So makikita nyo rin yung barangay hall nasa gilid ng kalsada at tinarabaho rin ni Kapitan Saldi Bauson yung deed of donation ng lupa dahil yung lupang kinatitirikan ng barangay hall ay pinagmamay-ari ng isang private na pamilya, isang pamilya. So kanyan at tinarabaho niya at sa wakas ay nagkaroon ng kanyan yung turnover ng naturang pagdodonate ng yung lupa na kinatitirikan ngayon ng barangay hall. So yung napakasarap na dinggin yung mga ganitong magandang ginagawa ng mga elected official natin. Okay. Manager, ulan? Hindi. Ulan? Manager? Ayan, hindi raw. Siyempre, agta na nang dyan. Kasi nakita ko, tuyo yung kanyang buhok kaya hindi. Good morning, Manager Joey Baby. Si Paimpalos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, magandang umaga. Si Corazon de la Rosa Buena Guruspe.
magandang umaga po sa inyo. At siyempre, magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig dyan sa bayan ng Kalasyaw. Sarlo Gonzales. Oh. Good morning, si Master Sarlo. Ayan. Si Sir Ben Hobellanos. Si Bads Vidal. Good morning. Si Balesteros JM. Good morning. Cecilia Morante. Si Yayo Yoko Batutay. Ayan. Si Sir Lawrence Stonebridge. Good morning. Well, kumusta ka na? Kumusta kila ko na kung ano na paring Dennis. Si ko nga pala dyan sa may mayor's office ng Kalasyaw. Magandang umaga kay Madam Marme, kay Boss Carlo, din kay Sir Bayan, si Sergeant Basa at Sergeant Esteves. Magandang umaga. Good morning. Si Madam Jubit Apiado Esteves at ganun din. Si Harold Gangat at si Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Eustaquio, si Arturo Eustaquio, ayan, magandang umaga. Okay. Wala na po tayo sa bad na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik sa Lunes, ano? Dahil bukas Sabado. Yung Sabado may meaning yan Sabon, Banlaw, Downy. Sabado. Pagdating ng Linggo, Iron Man. Ayan. Nagpapalansa. Ayan. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako pong inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macteron Lingcora, Timog Tipangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakar. Ang tabayana na susunod na palatuntunan, Early in the morning ni kapaborito Orly Navarro, dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapag